Tulog. Pagtulog ko. Kasi pag natutulog... Nagaganito mo? Oo, pero hindi siya sagad ang sakit. Ito? Yan, masakit. Ah. Yan ang mahirap. Masakit. Yan, mahirap. Masakit. Hanggang dyan lang yung maximum. Nangyari kasi sa'yo, to, matigas na to. Nakabukol lang nga siya. Tigas, oh. Ito. Paplanchay natin yan. Ito. Ito. Ayan. Naramdaman. Yan, hot compress. Gamitin natin plan. And after ma-plancha, mas malambot na. 20. Ano na bulsa lang. Ayun, tense naman. Sakit siya pero up natin. Yung leg mo, yung movement na. Ayan na ito.